Yun lang kami. Gimana kita? Balaga. Hola, nandito kami sa Palacol Summer Place here in San Jose, Florida Blanca. Padami na po ng padami ng tao. Kakadating lang namin. We're waiting for Habibi na park. Walang naglo-load. Alam ko na. Dapat may naglo-load, no? Kahit Gcash lang. Magtayo nga tayo ng Gcash station dito. Daming tao. Naiihina ako, guys. Paano ba yan? Uy, may mga naglalangoy-langoy na doon. May nakapwesto sa dati namin pwestuhan sa bato-bato. Doon naman kami daw doon. Hola, mga mami. Magko-konting lakad lang kami banda roon sa cottage. Tagbubuhat sila ng danom. At siya, lago-lago siya. Ay, sarap ng hangin dito, guys. Oh, mga kamani. Ay, sarap ng hangin. Sariwa. Masariwa pa sa relasyon yung magjowa. Tinatampa ako ng aking anakish. Oh, enjoy much sila, oh. Kami, eto. Naglalakad pa rin. Ay, makakarating din kami. Ito mga si tatay, oh. Lakad si tatay. Ayan, guys. Yung iba, meron na sila. Kami wala pa. Parang kayo lang. Yung jowa mo, wala kayo. Sira image. Lagi ako tinatampa ng anak ko. Uy. Buti pa sila nagluluto na. Yes. Wow. Kuya, hello ka, kuya. Hello. Hello ka. Good morning po. Yan. Konting lakad na lang. Malapit na po kami. Ay. Tatawid po kami sa bundok ng Tralala. Sipag ni nanay, nagmamalis. Wow! Ooh. Touchdown! At ayan, tumatawid na kami. Huwag sanang malalaglag tong phone ko. Pag nalaglag, alam nyo na. Nag-ended na. Oh, lamig ng tubig, oh. Oh, hindi na. Oh. Ayun yung tulay. Welcome to Palacol. Kaya pala Palacol ang tawag dito, guys, kasi pag tiningnan nyo daw sa mapa, hugis siyang Palacol. Palacol. Nalagyan ng balas yung aking paa. Ayan. Yun.
Ay, malapit na po kami sa ano, sa bundok talaga. Okay lang ako guys. Aray ko guys. Ay, taring. Ang daming bato. Oh, di ba? Uy. Nitay ako ng aking anakish. Sige na, lakad ka lang. Lakad lang. Hello. Good morning. Yan. Are we there yet? Sabi mo mami doon sa flag. Mas malayong flag pala yan. Ito? Ito. Ito. Oo nga no. Saan? Uy. Ang daming bato. Sapak na. Sapak na yung aking data memory. Wow, oh. Daming bato. May nga exercise ka ta? Kalaot pala guys. Yung pagpepwestohan namin. Yun sa taas oh, yung kubo. Joke, hindi doon. Doon lang. Ay. Hindi nyo naman sinabing alay lakad to. Hindi ako prepared. Hiking pala, hiking. Wow. Tubig everywhere. Yee, naanod ako. Uy. Dumadaan sila sa tubig. Pwede naman pala sa tuyo. Nasa Sambales ba tayo? Atuna kaya po iba Sambales. Char. Wow. Dami na pala ditong kubo. Tent. Ba yan? Cottage. Oh ha? Sabi nyo hindi ko kayang maglakad ng malayo. Mabigat ba? Babae pa mo yung jog. O yan guys, malapit na kami. Ito na siguro. Kasi hanggang dito lang yung mga cottage. Ooh. Dito kami sa pinakadulo. Ito ang tinatawag na hashtag dulo ng walang hanggan. Hanggang sa dulo ng walang hanggan. Napagod. Ang lalaki ng bato. Oh, dito na kami guys. Mamaya na ulit. Later alligator. Hala, hindi pa pala. Meron pa pala.
Magandang umaga po. Makikikain ako. Hello po. Ang layo pala. Hindi nga ako sa lakad namin. Akala ko doon lang kami. Sige po, salamat. Punta na po ako doon. Naiwan ako ng mga kasama ko. Ay! Nakikialmusal pa ako dito. Nahanap na po nila ako. Hindi nila alam. Nakialmusal na ako. Tuna kami at tuna kami. Eto na sana. Balas naman to, balas. Ah. Plastic. Dami akong plastic ah. Ano yun? Saan na eh? Iki no rin kain na oh. Mawawalang anak. Yan na puri. O yan o. Kaya na ka po. Ay, iki no rin kain na. Bibidyo ko niya mo sa akin screenshot. Oh, picture oh, smile oh. Daddy, ayan. Abe nakakano. Ha? Abe nakakano. Oh, sige, habi ako. Oh. Oh, picture kayo. Hey, 1, 2, 3. Ah! Nino ka rin, imulita mo. Galing na. Palalamdapin Kenin eh. Copyright po? Bakit? Ano mo na lang. Muli na kami. Uwi na po kami. Oy, 4 o'clock na. Solved na. Oy, mulita na. Uwi na tayo. Let's go home. Uy, thank you. Thank you. Uy, gabi na. 4 o'clock na.